Hello po muli mga kababayan, nagbabalik po muli ang inyong katambay, si Kamanong po dito po sa Tambayang Makabayan, kumento po ng inyong lingkod uh, Magandang araw po, uh, tanghali, hapon, gabi uh, Siyempre po, madaling araw po sa atin lahat, saan man sulok ng mundo, tayo na roon mga kababayan Naway maingatan po tayo lahat uh, Ito po, kumentuhan po natin mga kababayan, samahan niyo po ko Nung, uh, nung uh, kanina lang, kahapon, nagpahayag po at nagsalita na po ang uh, pangulo, di po ba? Napakatapang na salita. Na talagang hindi niya hindi niya atrasan na at talagang ipaglalaban niya ang demokrasya ng Pilipinas. Mga tambay at ang siyempre ang kanya seguridad. At hindi niya palalagpasin ang ginawa ni Vice President Sara Duterte. Ngayon naman po, umatake na po at sumagot na rin po ang kamag-anak o pinsan. Ang speaker po ng kamera ay matapang din nagpahayag mga katambay at binueltahan po ang Vice President at talagang kinampihan po at talagang supporter raw po ng speaker at ng institusyon ng Kamara ay nasa administrasyon po ng Bagong Pilipinas kay Pangulong Marcos Jr. Mga tamay, painggan po natin ang speaker kung paano po binweltahan at inatake ang Vice President Sara Duterte. Ito pa mga tamay, painggan po natin. Pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang deklarasyon ng suporta ng Kamara sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa gitna ng pagbabanta at mga akusasyon ni Vice President Sara Duterte, nagpasa ng resolusyon ng Kamara na sumusuporta sa administrasyon ng Pangulo. Ayon kay Romualdez, ang banta ng pangalawang Pangulo sa buhay ng Presidente ay direktang pag-atake sa demokrasya at seguridad ng bansa. Binweltahan rin ng House Speaker si VP Duterte sa legisyon nito na namumulitika siya at naghahandang tumakbo sa 2028 elections bilang presidente. The issues surrounding confidential and intelligence funds, the questionable disbursements, and the lack of transparency demand answers. We will not tolerate and accept vague explanations and evasive responses. Kung wala kang itinatago, bakit hindi sagutin ang mga tanong? Karapatan ng taong bayan na malaman ang katotohanan. Kaya nakakita niyo po, kung wala raw itinatago. Bakit ayaw sumagot? <laughs> ayaw sagutin mga katambay para malaman kung walang tinatago ang Vice President. Ang tanong, wala po ba kayo tinatago? Speaker sa Sambayanang Pilipino? Nagtatanong po kasi ang taong bayan, ni speaker, paano po yung mga pera na sinasabi ng Vice President? Kung paano po nyo inaatake o diba, pinagsasamantalahan ang pera ng taxpayer? Dalawang tao lang, hindi nyo po sinagot sa inyong ubod ng tapang na pahayag sa mga Pilipino. Lalo nung nahandyan kayo sa chambers ng inyong institusyon. Nagsasalita kayo sa inyong chambers. Napakatapang. Talagang hindi pag-uubrahin. At ang suporta ng speaker ay nananatili sa administrasyon ng Pangulong Marcos. Siyempre, kamag-anak eh. <laughs> Alang iwanan mo yan. Di ba? At isa pa, nagpahayag ang Pangulo na ginagalang niya ang institusyon. Hindi niya pinapakailaman ng institusyon ng uh, Kamara at Senado. Kahit ito, ay naugat at napakalaki na di umano ayon sa Vice President na mga anomalya lalo sa pera ng taxpayer, pera ng bayan. You know, dalawa, dalawang nga uh, dalawang institusyon lang ang uh, you know, nagmamando at meron sa Senado, meron pang mga kumikita. Mga katambay, itong mga institusyon na ito, nangungumisyon ang trabaho. Dito naman po sa institusyon daw ng uh, Kongreso! Ano sabi ng Vice President? Nagdadagdag naman, mga tambay. At isang damukal na sinasabing hindi maipaliwanag. Lalo po ang kanilang sinasabing extraordinary daw. You know, travel fund. You know, confidential fund. Hindi po alam ng mga Pilipino nasaan kaya ang libro ng speaker at yung hindi maipaliwanag na bilyon-bilyon daw. Mga kababayan, lalo dapat masilip din ang mga ayu-ayuda programa ng Bagong Pilipinas. Kasama yata ang speaker. Walang sinagot ang speaker sa mga paratang about sa korupsyon ng Vice President. Ang tangi lang tinutukan na magpisan magkamag-anak. Tanging ang kanilang siguridad. Ang kanila daw buhay ay nanganganib. Doon lang po sila nakatutok. Pero sa panggagahasa, you know, <laughs> pagnanakaw ng kaban na yaman di umano, wala silang say. Mga tamay, bakit kaya? Hindi nila sinagot yung mga paratang ng Vice President kung paano nila pagsamantalahan ang pera ng taxpayer. Dinadala lang tayo ng mainstream media. Saan? Sa seguridad ng Pangulo pagbabanta sa buhay ng Pangulo ng First Lady at syempre kasama ang speaker di ba? nakita nyo po <laughs> hindi naman po tanga ang Vice President wala bang nagbabanta sa buhay ng Vice President unang pinagbabanta ng kanyang buhay di ba? <laughs> kaya nga siya di ba? nagtataka concern na concern ba? Diba? concern na concern ng uh, pamahalaan, lalo ang uh, institusyon ng kamara sa seguridad ng pangulo. 'Di ba? Pero sa seguridad ng vice president, wala silang pakialam. Kahit ano mangyari dito, kahit may pagbabanta sa buhay ng vice president, 'di ba? Nakakalungkot lang. Kaya nakaka- nakakaano po, 'di ba? Lalo po itong uh, sinasabi po natin na itong National Security Council, di ba? Ito, concern na concern po sila sa seguridad at uh, proteksyon ng, uh, ng Pangulo. Uh, pero wala pong, uh, hindi po nagsasalita ang National Security Council about naman sa seguridad ng Vice President, mga tambay. Kaya nagtatanong din ng Vice President yan. Bakit pagdating sa buhay at seguridad ng Vice President, walang say ang National Security Council mga tambay. Pero sa pamilya, you know, relatives, you know, kailangan proteksyonan, mga tambay. Kasi nga ito, yung sabi ng Vice President, dinidribo lang, dinidribble nyo lang daw, speaker, kasama ng iyong kamag-anak o pinsan, kung ano man ang tawag sa inyo. Diba? Dinidribo nyo lang ang ginagawa nyong napakalaking korupsyon daw ayon sa Vice President. At yung kapalpakan na hindi niyo maibigay yung mga ipinangako. Mga ipinangako nyo nung kampanya sa mga Pilipino na gagawin yung napakaganda ng Pilipinas. Hindi nyo nagawa magtatatlong taon na. Kaya ginagawa nyo, dinidribol nyo lang ang issue para mapagtakpan ng kapalpakan at ang laganap na korupsyon sa gobyerno ayon sa Vice President. Ngayon, bistadong-bistado na kayo. Ano ang credential nyo? Ano ay eh, pagmamalaki nyo sa mga Pilipino ngayon, speaker? Eh, bistadong-bistado na kayo. You know? Hayag na hayag na sa Pilipinas. Hayag na hayag na sa OFW. Hayag na hayag na sa buong Pilipino. Ang tinatrabaho po ng inyong institusyon. Gano kalalaki kaya? You know? At nakikita ang pamumuhay ng mga congressman ngayon. Ibang klase po ang mga congressman daw ngayon. balita umuugong ang balita. Congressman pa lang. Grabe na raw po ang kayamanan. Ang mga ang mga eh, ang mga sasakyan, mga accessories, you know, kay mamahal para ka nang bumili ng house and lot sa mga accessories daw po ng mga congressman, representative mga tambay. <laughs> Tapos uh, hindi raw tatakbo uh, yung sinasabing paghahanda sa pagtakbo, uh, siyempre, aaminin ba yan? Hindi aaminin yan. Unang-una, -una, paano aaminin niya ng hindi naman pinakakatiwa ng mga Pil hindi naman pinakakatiwala ng mga Pilipino. Paano siya amin na siya ay naghahanda at tumatakbo kung wala naman sa kanya ang tiwala ng mga Pilipino? <laughs> 'Di ba? Mabubuli lang siya ng mga Pilipino sa pinaggagawa po nila sa institusyon ng Senado at ng Kamara ng House of Representatives na hindi po maipaliwanag ang kanilang pondo sa mahabang panahon. Tanging certification lang ang kanilang mga liquidation, mga, mga kanilang mga ordinary, extraordinary expenses. You know, Liquidation by certification lamang. At ang kanilang mga pondo na ubod ng laki. Walang public hearing ni hindi na audit wala tayong nababalita ang ino-audit ng COA ang mga pondo nila. Wala tayong nababalitaan. Walang hearing, walang quadcom. Katulad ng quadcom, wala. Walang quadcom para sa budget ng mga congressman, speaker, at ng Pangulo ng Pilipinas. Walang quadcom na sinusuri kung paano ginastos ang kanilang confidential fund. Wala. <laughs> Nada. <laughs> Di mo ba? Iyang hiya naman tayo sa speaker. Kitapang tapang talagang nagpahayag siya ng uh, talagang uh, yung kanyang uh, parang uh, galit na talagang kinukundina niya ang ginawa ng Vice President. Di ba? na pagbantaan daw ang kanilang mabuhay lalo ang pangulo. Pero ang tanong, you know, ano ang sabi ng vice president? Kung siya'y mamamatay dahil may banta sa buhay niya, kaya nga siya sa sobrang galit niya nasabi niya yon, sa sobrang galit na ginawa sa ginawa niyo sa kanya. Kasi yung ginawa niyo sa kanya, grabe. Imbis na imbis na kayo magtulungan para ibangon ng bansa. Ang hangari ng Vice Presidente, yung mga ipinangako ninyo sa kampanya ay matupad. You know, Maranasan ng mga Pilipino ang mga pangako, lalo ng iyong pinsan o kamag-anak. 20 pesos na bigas. iba you know, Yun ang gusto ng Vice President, yung mga pangako. nino you know, kahit sabi mo hindi totally maganda ang buhay, pero meron naman tayong seguridad na abot kayang kamay ang bilihin, lalo kahit bigas man lang. Di ba? Pero yun lang hindi pa natupad. Kaya nang gagalaitin ng Vice President, hindi na nga natupad ang mga promises ng bagong Pilipinas. Pero sa kabila nun, pinuliti ka pa siya para bang wala siya nagawang kabutihan ang Vice President walang na walang nagawang kabutihan sa inyo. Kung hindi ba nanalo ang pangulo, magiging speaker ka ba riyan? Speaker? Sa tingin mo kung nanalo si Yorme, speaker ka riyan? Di ba nakinabang ka? Speaker? Kauna-unahan ka nakinabang? Di ba ba? Nung niligawan niyo si Vice President Sara kasama ang kanyang ading? Dahil ayaw na niyong matalo sa dating Vice President na si Lenny Robredo. Di po ba? Wala. Kaya nga ano sabi ng Vice President, ganyan lang napala niya sa binigay niyang tulong kapangyarihan kung ano meron kayo ngayon. Yung kapangyarihan kayo nakikinabang. Di po ba? Nakinabang. Pati ang speaker, real talk, nakinabang. Dahil siya ang Speaker. Dahil pinsan niya o kamag-anak ang Presidente. Kung nanalo ba si Lenny Robredo, magiging Speaker ka ba, Speaker? At magagawa mo ba yung Quadcom Committee? Magkakaroon ba ng Quadcom Committee? Kung ang Presidente ay ang Lenny Robredo at ang Vice President ay si Sara Duterte? Sige nga, Speaker. Utang na loob lang. Matuto ka lang magkaroon ng utang na loob. Sa bagay, negosyante, mayaman, na nahilera sa oligarko, mayayaman, matataas ang pride yata. Dahil mayayaman, iba ang pride yata. Pag mayaman, oligarko, ang tingin sa mahirap, eh, pulubi. <laughs> Di ba? Kaya nakakalungkot lang po mga tambay. Na talagang, uh, at least, nakita natin kung paano po sila manungkulan. Nahayag po, di ba? Kasi napakatagal na panahon na ang nangyari po sa ating bansa. Parang uh, parang napakalaking question sa atin, di ba? Ano ba talaga ang tunay na Marcos? Kasi karamihan po sa atin hindi natin inabutan ang pamamahala ng Marcos Senior. Di ba? Ang sinasabing napakagaling ng pamamahala, you know, may dugong Marcos, pagka dugong Marcos, mahusay maglingkod. You know? Ibabango ng Pilipinas. Dahil nung panahon daw ng kanyang ama, napaaganda ng paglilingkod. Kaya nga po ito, na, na, you know? kaya nga po ito, nasa history na ng Pilipinas na isang diktador. Di you ba? Know? Mamamatay tao. Di you ba? Know? Magnanakaw. Oh. Na, nasama sa history. <laughs> nasama sa Guinness sa uh, Book of Record na pinakamaraming shoes, alahas at marami pang iba ang First Lady, ang dating First Lady, mga tambay. At napakaraming issue ng pagpatay. Kaya galit na galit ang human rights. Kaya nga nagkaroon ng uh, nag-aklas ang mga rebelde, ang mga CPP. Kaya nga nabuo ang CPP, NPA, NDF. Dahil nung panahon po yata, ng tatay ng Pangulong Marcos Jr., mga katambay. <laughs> eh ngayon, ano po nangyari sa history ng uh, Pangulong Marcos Sr.? Ito po, nakita po natin ngayon. Napaagaling, napaagaling po ng paglilingkod, lalo ang speaker. <laughs> nakita po natin speaker. Ano po ang achievement ng Speaker! Magtatatlong taon na, maghahalala na. Ano po ang nagawa ng speaker sa Pilipinas? Ayuda Nation! Ayuda Nation. Yan. Itatag ang Ayuda Nation ang achievement ng speaker. At ano pa ang achievement na, ng speaker? Kontrolin daw ang pera. Mga katambay, Ilagay ko sa nila gusto magdagdag magbawas. Parang sinasabi daw na may kickback, kickback, kickback. Napakaraming kickback, mga katambay, ang sinasabi po nila. Ibang klase. Kaya nga raw, yung ibang congressman nagkakaroon ng bagong chopper, da bagong private plane, at naggagandahang mga yate at nagkakaroon pa ng ari-arian daw sa ibang bansa ayon sa Vice President. You know? Meron silang mga tahanan sa ibang bansa. Ibang klase, mga tambay. Yan ang mga achievement na ipagmamalaki ng napakatapang napakatapang na speaker, mga tambay. napaganda ng kanyang achievement sa magtatatlong taon sa ating bayan. Kasama ang kanyang pinsan o kamag-anak na Pangulong Marcos. Napakalaki ng na mga achievement, mga tabay. Good luck na lang. Kahit naman sabihin mo na hindi ka tatakbo, o oh, tatakbo! Bistadong-bistado ka na speaker ng mga Pilipino. <laughs> ginawa mong negosyo! Ayon sa mga Pilipino, di o mano, ginawa mong negosyo ang pondo ng taxpayer. Negosyante ka raw talaga, di mano, ayon sa mga Pilipino. Sobrang negosyante ka raw. Pati daw pondot budget ng mga Pilipino. Nang taong bayan, mukha raw na negosyo mo pa. <laughs> At ikaw lang daw di umano ang kumita ng limpak-limpak nakita sa pondo ng taxpayer. <laughs> Hindi kaya, nagtatanong lang po si Juan de la Cruz, speaker negosyante. <laughs> Dahil sobrang-sobrang yaman mo raw ayon sa Vice President. Napakarami mo raw mga illegal daw na mga negosyo. Meron mga naninira ng kalikasan. Mga mining yata. Mga kumukuha ng ginto. Kung ano-ano mang mga minerals yan. Di ba? <laughs> At sinasabi ng Vice President, meron ka pang istasyon. Kaya pala, kaya pala mga mainstream media, wala nakikitang korupsyon, anomalya sa bagong Pilipinas. Meron ka palang pag-aari ayos sa Vice President na istasyon. Ibang klase. <laughs> Yan po mga kababayan. Yan po ang napaagaling at napaagiting nating speaker ng kamera. May pagmamalaki. Isang history. Isang history ito ng bansa. Nagkaroon tayo ng speaker na kumpleto Ricardo, mga tambay. Hindi lang speaker, pwede pang maging pangulo, mga tambay. Pwede pa siyang maging DSWD secretary at pwede rin maging DA secretary. You know? <laughs> Ibang klase. Lahat na, kinuha na ng speaker, mga katambay. <laughs> Kaya nga sabi ng Vice President, hindi malaman kung sino ang pangulo ng bansa. Babae raw ba ang pangulo? O, speaker ng kamara ang pangulo. Nagtatanong lang si Vice President. <laughs> hindi mala kasi ni Vice President eh, kung sino nagpapatakbo ng bansa. <laughs> Dahil daw yung pangulo nga uh, nanalo eh hindi daw pit. <laughs> hindi akma at hindi ba hindi raw uh, hindi raw bagay na presidente ay nanalo. Kaya nagpapaka presidente raw eh kung hindi raw yung babae yung nasa kamara. Sino kaya yon? Nagtatanong ang mga Pilipino. Sino kaya yun? <laughs> Di ba, ba mga tambay? Sa dami ng anomalya, hindi pumuputok sa social media. Sa dami ng anomalya ng bagong Pilipinas. Nakasarado ang mga anomalya. Napakalimitado lang. Sandaling-sandali lang pag-usapan! You know? Nawawala ng parang bula. Napakabilis. Pero pagka issue sa mga Duterte, pambihira, <laughs> inaabot ng taon bagong mawala <laughs> sa dami po ng bumabatikos dito. Social media pa lang talagang hindi natatantanan dahil marami raw po diyang bayaran. Kasama siyempre ang mainstream media kung may pag-aari ka ng istasyon. Di ba? Titigil ba yan? Di ba, hindi. Kaya mga kababayan, na nakita po natin at na nakita at napakinggan po natin ang gigil at galit ng isang speaker nakagalang-galang, kapita-pita-pitagang speaker na walang bahid korupsyon ang kanyang pagiging speaker ng bansa malinis na malinis maglingkod sa bayan, mga tamay. Maipagmamalaki talaga ng ating bansa ang speaker, lalo ang institusyon, lalo ang institusyon ng kamara sa panahon natin ngayon ay maipagmamalaki. Kaya nga kahiya-hiya na tayo sa buong mundo. Lalo nakita nila ang kabobohan daw po ng ating mga congressman ayon sa vice president. Nakakahiya. Dahil una-una, mga congressman hindi alam yata daw ang batas at hindi sinusunod ang batas. <laughs> ayon sa Vice President. Ibang klase. Tinuturuan pa sila ng Vice President, President dahil nahihiya ang Vice President na nagkaroon ng institusyon, mga congressman, representative, na hindi sumusunod sa batas. <laughs> May sariling batas, mga tambay. Ano ang batas? Yung kanilang committee rules. <laughs> ang sinusunod nila, ang batas po nila, committee rules. Okay na sa kanila yon. Basta ang batas namin, committee rules. Hindi kami, wala kaming pakialam sa batas ng Bansang Pilipinas. Basta kami may sariling committee rules. Yun ang susundin namin. <laughs> Kung kayo ay may reklamo, magreklamo kayo sa korte. <laughs> Tingnan nyo nga. Kaya po ang ating bansa, dalawa po ang sinusunod na batas sa ating bansa. Batas po ng Kamara, ang institusyon ng, uh, ng uh, House of Representatives, sa panguna, panguna po ng speaker, may sarili po silang batas. Kaya po ang umiiral sa ating bansa, dalawang batas, saligang batas po na pinaiiral po at pinangungunahan po ng Korte Suprema at ang pangalawang batas po ay pinangungunahan ng House of Representatives. Yung sinasabi po nilang batas na committee rules. <laughs> Muli pa mga tambay, wag na wag po kayo nga. Po kayo maati ng, uh, ng hearing. Nako, delikado kayo. Hindi na kayo makakalabas. Mga tamay, may rules dyan. Pagka hindi na gusto ng sagot mo, delikado ka. Kailangan niya, pagka ikaw ay nakumbida, resource person, ang gagawin po ng mga Pilipino, magdala na po tayo ng kumot, you know, banig, kulambo, <laughs> dahil po nagpapatay po sila na kuryente. <laughs> Mahirap na po, lamukin tayo doon, mga tambay. Kaya pagka nakumbida tayo, maging resource person, Iyanda na po natin ang sarili natin. Magdala na po tayo ng mga napaka-importanting bagay flashlight. Kailangan po natin flashlight. Nagpapatay ng kuryente. kulambo. Yeah, wala kuryente. Mainit. Saka pamaypay. ya yeah, importante po yan. <laughs> Dahil nagpapatay ng kuryente. Mga tambay. Muli po si Katambay Manong. Nagulat po at natakot po ako sa pahayag ng speaker na kapitapitagan at kagalanggalangan sa ating bansa. Ang speaker ng kamera, si Speaker Martin Romualdez, mga tambay nagpahayag po ng galit at talagang uh, gigil sa Vice President. Maraming salamat po mga tambay sa mga nagla-like, share, subscribe, comment. Thank you, thank you po. At sa mga nakagusto po ng ating maliit na tambayang makabayan sa YouTube at TikTok. Sa so, muli po mga kababayan, mga tambay, nawa paalam, bye-bye.